Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. Magandang umaga po sa inyo lahat. Mga kapatid, ialay po nating umisang ito pagpapasalamat ni Almario at Saul Ramirez, Ernesto Dela Cruz Sr., LB Gonzales Ramos, Eden Gonzales, Edelmira Bautista, Patricia Bailon, Marcelino de la Peña, Jason David, Erica Cruz David. Magpapasalamat ng pamilya ni Leon Shalemhoco. Magpapasalamat sa kapanganakan ng ating buting Arsobispo, Florentino, Lubang Kabalanggalang Florentino Dabarias. Magpapasalamat sa kapanganakan ni Maria Borja, Edelberto Santiago, Matilde Sagom Imbo, Cecilia Hernandez, Ashley Estela Baculcol. Para sa Special Intentions ng Prime Group, Mayor June and Jen Tetanco, Karen Miranda Chan, Dain Tam Beltran, Kikinair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela Catrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Anglito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat. Para sa ating mga medical frontliners, Dr. Carlo Tanta, Erica Medina, Remros Maglangker, Oxet Kabigting Bondok. Para sa Special Intentions ni Aren Camino Carpio, Maria Abigail Sion, Norica Bautista Ikeda, para sa kanyang medical board exam. Para sa Special Intentions ni Monet Cora, Lalaine Plek, Pogi, Maris Raul, Ruby, Bianca Limoco. Para sa kagalingan ni Jennifer Flores, Lucy Navarro, Eden at LB Gonzales, Norma Cabrera, Norma Balatbat, Roy Songko, George Diaz, Brother Sing Garcia. At para sa kalulatuan ng kaluluwan na Amador, Victor, Matilde, Ivan, Tita Fernandito, Romino, Rodolfo, Antero, Mark Anthony, Jasmin, Jaime, Teresita, Pablo, Rosario, Brido, Maurino, Father Larry, Father Alan at Father Rex. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umrap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Sa mga sandali na hindi namin dinama ang iyong pagmamahal, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na hindi namin naibahagi itong pag-ibig sa aming kapwa, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Sa mga sandali na hindi namin nakita ang iyong pagsasakripisyo, dahil na rin sa iyong pag-ibig para sa amin, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Misang ito ialay din natin para kay San Jose, ang ama ng inang simbahan. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nakikipagkasundo sa katauhan sa pamagitan ng iyong salita, sa masigasig na pagsamba at matibay na pagsasampalataya, ang sambayan ng Kristiyano nakadulog nawang masaya sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pagkabuhay, sa pamagitan ng Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga kronika. Noong mga araw na iyon,
Sumama ng sumama ang mga pinuno ng Huda, ang mga saserdote at ang mga mamamayan. Nakigaya sila sa nakaririmarim na gawain ng ibang bansa, pati bahay ng Panginoon na itinalagan niya sa Jerusalem ay kanilang itinakwil. Gayunman, dahil sa habag ng Panginoon sa kanila at sa pagmamalasakit sa kanyang templo, lagi niyang pinadadalhan sila ng mga sugo. Ngunit hinahamak lamang nila ang mga ito at ang mga propeta at pinagtatawanan sa anumang sabihin. Kaya umabot na sa sukdulan ang poot ng Panginoon. Sinunog ng mga kalaban nila ang bahay ng Panginoon. Winasak ang muog ng Jerusalem at ang malalaking gusali. Ang mahahalagang ari-arian doon ay tinupok din. Ano pat ang lahat ay iniwan nilang wasak. Ang naligtas sa patalim ay dinala nilang bihag sa Babylonia. Dooy inalipin sila ng hari at ng kanyang mga anak hanggang ang Babylonia ay masakop ng Persia. Sa gayon, natupad ang hula ni Jeremias na ang lupa ay nakapamahinga sa loob ng 70 taong singkad. Upang matupad ang salita niyang ito sa pamamagitan ni Jeremias, pinukaw ng Panginoon ang kalooban ni Ciro, hari ng Persia, noong unang taon ng kanyang paghahari. Nagpalabas ang haring ito ng isang pahayag sa buong kaharian na ganito ang isinasaad. Ito ang pahayag ng Haring Ciro ng Persia. Ipinaubaya sa akin ng Panginoon, Diyos ng kalangitan, ang lahat ng kaharian sa daigdig, at inutusan niya akong magtayo para sa kanya ng templo sa Jerusalem ng Huda. Kaya ang sino man sa inyo na nabilang sa kanyang bayan ay pinahihintulutan kong pumunta sa Jerusalem. Samahan nawa siya ng Panginoon, ang kanyang Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Sa pampang ng mga ilog nitong bansang Babylonia, kami rooy nakaupong tumatangis sa tuwinang ang iniwan naming Siyon ay aming maaalala. Sa sanga ng mga kahoy sa tabi ng ilog nila, isinabit namin doon yaong dala naming lira. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Sa amin ay iniutos ng sa amin ay lumupig, nang aliwin namin sila ng matamis naming tinig. Tungkol sa Siyon, yaong paksa niyong nais nilang awit. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Paano namin aawitin ang awit ng Panginoon, samantalang bihag kaming nangingibang bayan noon? Ayaw ko nang ang lira ko'y hawakan pa at tugtugin, ko ang bunga ng pagtugtog, limutin ang Jerusalem. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Di na ako aawit pa kung ang lundong sasapitin. Sa isip ko't alaala, ika'y ganap na limutin. Kung ang kaligayahan mo ay hindi ko hahangarin. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Epeso. Mga kapatid, napakasagana ang habag ng Diyos at napakadakila ang pag-ibig na inyukol niya sa atin. Tayo'y binuhay niya kay Kristo kahit noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga tayo dahil sa kanyang kagandahan loob.
dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Tayo'y muling binuhay na kasama niya at inyo pong kasama niya sa kalangitan. Ginawa niya ito upang sa darating na panahon ay maipakita niya ang di masukat na kasaganaan ng kanyang kagandahan loob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Dahil sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo at ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo, hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sino man. Tayo'y kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na itinalaga na ng Diyos para sa atin noong pamang una. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Jesus, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus kay Nicodemo, kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman, kailangang itaas ang anak ng tao upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang parusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulang kaparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, ngunit hinahatulan ang kaparusahan ng hindi nananampalataya sa Kanya. Hinatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ng ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw, at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw, sa gayon, nahayag na ang kanyang mga ginaway pagsunod sa Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Merong yung mga kabataan ngayon, meron silang kasabihan. Hindi mo pa sinasabi o hindi mo pa iniisip, ginawa na ni Binay, sabi nila. Ewan ko saan nila nanggaling yung katagang yon. Hindi mo pa iniisip, ginawa na ni Binay. Parang ano yata yun sa Makati, no? Yung hindi mo pa inisip, ginawa na ni Binay. Yung nauna na yung serbisyo. Iniisip pa lang, sinasabi pa lang, ay nagawa na ang serbisyo doon sa Makati. It shows how effective the government, the local government there in Makati. Hindi mo pa inisip, ginawa na ni Binay. Considering that Makati is the richest city in the Philippines, that's I believe.
Hindi mo pa sinabi, ginawa na ni Binay. Idalhin na po natin sa ebanghelyo natin ngayon. Hindi mo pa inisip o hindi mo pa sinabi, ginawa na ng Diyos. Hindi mo pa inisip, hindi mo pa sinabi, ginawa na ng Diyos. Madalas sa ating mga pagdarasal, sa ating pagpapakita ng ating pananampalataya, sa ating mismong pagsisimba, sa ating pananalangin, sige, pati na sa ating pamumuhay, sinasabi natin na mahal natin ang Diyos, na iniibig natin ang Diyos, na ang pagmamahal natin, pagpupuri natin sa Diyos. Ibang kapatid pa tayo, hallelujah, amen, umiyak pa. Mahal ko ang Diyos, Jesus is my personal Lord and Savior. Ang sabi nilang ganyan. Para bang may utang na loob ang Diyos sa iyo? Para bang ang laking bagay na minahal mo ang Diyos? Tama lang po yun, na mahalin ang Diyos. Pero tandaan po natin, bago pa natin ginawa na ng Diyos, na unang minahal tayo ng Diyos. For God so loved the world that He gave us His only Son. Na unang minahal ng Diyos ang tao, na kahit ibigay niya, itaya niya ang kanyang sariling anak, itaya niya ang kanyang sarili sa krus, ay ginawa niya para patunayan ang pag-ibig niya sa tao. Kaya nga po, ang mga pagmamahal natin, ang pagpapakita natin ng debosyon, pagmamahal, pananampalataya, they are secondary to what God has done to us. Pumapangalawa lang sa pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang ating mga pagdedebosyon, ang ating pagpapakita ng ating pananampalataya, ang paggawa natin para sa ikauunlad at kilalalim ng ating pananampalataya ay pumapangalawa lang lagi sa ginawa ng Diyos sa atin. Dahil bago pa man ay minahal na tayo ng Diyos. Pag nagdarasal po tayo o pag sa ating paggawa, tutulong ako among sa simbahan dahil mahal ko ang Diyos. Tutulong ako among sa simbahan dahil iniibig ko ang Diyos, dahil sumasampalataya ako, dahil binabalik ko sa Diyos. Ang gandang pakinggan. Ibinabalik ko, isinasauli ko sa Diyos ang biyayang ipinagkaloob niya sa atin. That is correct. Isinasauli mo sa Diyos ang biyayang pinagkaloob niya sa iyo. Sinusuklian mo ang pag-ibig ng Diyos sa iyo. Ibig sabihin nun, inaamin mo sa sarili mo na nauna nang nagmahal ang Diyos sa iyo. Nauna nang umibig ang Diyos sa iyo. Kaya nga isinasauli, kaya nga sinusuklian ang pag-ibig at biyaya ng Diyos sa atin. Inaamin natin na ang Diyos ay una nang nagmahal sa atin. Pangalawa, niisip natin na tayo ay tapat sa Diyos. Ngunit bago pa naging tapat ang Diyos at bago pa tayo naging tapat sa Diyos, nauna nang naging tapat ang Diyos sa atin. Sabi nga po ng ating pagbasa. Sabi ng ating pagbasa, dahil sa pakikipag-isa kay Kristo, tayo muling binuhay kasama niya. Ginawa niya ito upang sa darating na panahon ay may pakita siyang di masukat na kasaganaan sa kanyang kagandang loob sa atin. Dahil sa ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos.
Hindi mula sa inyo. Hindi ito dahil sa inyong gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Kung ano man ang ginagawa natin para sa ating pananampalataya, ay dapat huwag ipagmalaki. Dahil isinusoli lang natin, sinusuklian lang natin, tinutumbasan lang natin ang nauna ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen. Ilang 17 years na po akong pare. At ang sinasabi ng marami, among, kalugod mo kingapong Gino. Among, talagang mapagmahal ka sa Diyos. Kasi nanatili kang pare 17 years. I don't think so. Nananatili akong pare hindi dahil tapat ako sa Diyos. Alam ko sa sarili ko na may mga pagkakataon na hindi ako naging tapat sa Diyos. Alam ko sa sarili ko na nananatili akong pare hindi dahil buo ang pag-ibig ko sa Diyos. Dahil alam ko sa sarili ko na may pagkakataon na nagkulang ako sa Diyos. Pero nananatili akong pare kasi mahal ako ng Diyos. Nanatili akong pare dahil na rin sa pag-ibig ng Diyos sa akin. And same is true with us. Nananatili tayo sa buhay na ito. Nananatili tayo sa biyaya ng Diyos, hindi dahil sa mga ginagawa natin, not because of our merits, hindi dahil sa kanyang gawa, hindi dahil sa inyong mga gawa, kundi dahil na rin sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Amen. Kung minsan po sa buhay natin, sa ating mga magulang, yung binibigay nating pagsuyo sa kanila at serbisyo, nasabi natin dahil mahal natin sila. Di po ba? Nagsiservisyo tayo sa ating mga magulang, inaalagaan natin ang ating mga magulang, lalo na yung mga matatanda, dahil sinasabi nating mahal natin sila. We sacrifice for them, no? Inuuwian nyo kahit malayo, binabantayan nyo. At times, yung karir nyo is isinantabi ang karir para sa magulang dahil sabi natin, mahal natin ang ating mga magulang. Sinusuklian natin, no? Pinagbe-birthday, no? Inaalagaan, pinapasyal, ibinibigay ang gusto ng magulang. Dahil sinasabi natin, mahal natin ang ating mga magulang. At sinusuklian natin ang kanilang pag-ibig sa atin. Mali. Mali. Dahil alam natin na hanggang sa kahuli-hulihang hininga ng ating mga magulang, sila pa rin ang nagmamahal at nagsasakripisyo para sa atin. Sila pa rin ang nagmamahal at nagsasakripisyo para sa atin. And so is true with God. Sa kahuli-hulihang hininga ng ating Panginoon, ay ibinigay niya sa atin para maipadama sa bawat isa sa atin ang kanyang dakilang pag-ibig. And so what we do now is suklian yung pag-ibig ng Panginoon sa atin. Sa ating pagiging tapat ay suklian ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Sa ating pananalangin at pagpapakita ng ating pananampalataya ay suklian natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin.
tandaan natin, bago pa natin inisip, bago pa natin ginawa, bago pa natin minahal ang Diyos, na una na siyang nagmahal sa atin. For God so loved the world that He gave His only Son, not to judge the world, but to give us salvation. Amen. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya man ako kay Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa Cruz sa matayan ni Libing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao, na may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Diyos sa mga bubuhay at mga matay na tao, sumasampalataya man ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, dinggin mo kami sa iyong pag-ibig. Panginoon, dinggin mo kami sa iyong pag-ibig. Para sa simbahan, manatili nawa kaming buhay ng tada, ng pagmamahal at awa ng Diyos sa panahon ng karimlan at kawalang pag-asa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami sa iyong pag-ibig. Para sa mga namumuno sa pamahalaan, maglingkod nawa sila ng may malasakit at pagkalinga sa maliliit ayon sa halimbawa ni Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami sa iyong pag-ibig. Para sa pamayanang Kristiyano, maging tagapagpahayag din nawa tayo ng magandang balita upang lalo pang dumami ang sumampalataya kay Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami sa iyong pag-ibig. Para sa mga yumao, ganap nawa nilang madama ang pag-ibig at paglingap ng Panginoon. Malalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami sa iyong pag-ibig. Sa katahimikan ng ating puso't kalooban, natin pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamagitan ng mga ito, ay lalo naming masuklian ang iyong dakilang pag-ibig para sa amin. Sa ngalan ni Jesus na ating aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha para sa paghahaing nagbibigay kagalingan, kami ngayon ay masayang nagsisipag-alay. Kalakipang dalangin amin nawang maidangal sa pagdiriwang na ito ng banal na pakikinabang at maidulot nawa ito para sa kaligtasan ng tanan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin. iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mo ang aming maitumpak ang kinainas ng sa pagsalungat sa pananagutang iyong naiatas sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan. Ang pagsisikap namin iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti ka at pagpapakabuti namin iyong ikinararangal. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya't pinuri, pinaghati niyo. Inibot sa kanyang mga alagad itong wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inebot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tinaalay namin sa iyo tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakalob ng kaligtasan.
Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan dugo ni Kristo, mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian at na lahat ng anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pangidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, ay pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunguyan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, pagpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace and joy. Peace.
kapatid si Kristo, ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, mapalad tayong tumatanggap sa Kanya, sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita na higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mo hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Operatio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami sa iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo ang aming pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap na ito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong na sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mabakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtam nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pakamtin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra, Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tanglawan mo nawa ang lahat ng tao na isinisilang sa daigdig na ito. Sa kaloob mong liwanag, tanglawan mo ang aming kalooban upang ang dapat naming isaloob na iyong kinalulugod ay lagi naming isaisip at ikaw ay aming wagas na maibig sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Panalangin kay San Jose. Malulhating San Jose, tulungan mo akong maunawaan na ang kababaang loob ay siyang saligan ang lahat ng kabanalang gawa at ipagkamit mo sa Diyos na ako'y manatiling mababang loob
sa harap ng Panginoon na siyang bukal sa lahat ng kabutihan na tinatamasa ko ngayon. Ipagtamo mo ng biyaya upang ako'y kumilala sa Diyos sa lahat ng bagay at nang ako'y magpakumbaba at maging maibigin sa katotohanan at kababaang loob. San Jose, ako'y dumudulog sa iyo sa oras ng aking pangangailangan at nagsusumamo rin kay Santa Mariang Birhen na iyong esposa na makamtan ko ang layunin ng pagsisiyam na ito kung naukol sa kalwalatian ng Diyos at sa halikan ng aking kaluluwa siya nawa. Banggitin ang ating mga kahilingan, parangal kay San Jose. O San Jose, ipagkabit mo sa akin ang isang malinis na pamumuhay. O San Jose, maligtas nawa ako sa iyong pamamagitan. O San Jose, panalangin mo ako ngayon at sa oras ng aking kamatayan. Amen. Amen. Muli po, bukas po ay magsisimula ng gawin ang ating Nuestra sa Pinak. Muli po ako ay nananawagan sa lahat ng mga sa bawat isa sa inyo na tumulong sa proyektong ito ng ating parokya. Sabi ko nga po, ang halos po lahat ng taga-Candaba ay namuhay sa Pinak. Ang ikinabubuhay nila ay ang Pinak. Marami ng biyaya ang naibigay ang Pinak sa atin dito sa Candaba. At ito po ay isang paggawa ng pagbabalik, pagsusukli sa Pinak sa mga biyayang ibinigay ng Pinak sa atin. Kaya sana po, sabi ko nga nagbibiro, lahat ng nakinabang sa Pinak at biniyayaan sa Pinak, sana'y tumulong dito sa proyektong ito ng Nuestra sa Pinak ng lalo pang mabasbasan at babiyayaan ng magandang ani at ng magandang kabuhayan ang Pinak. So, inihiling ko po ang inyong pagtulong sa ating proyektong ito. Salamat po. Assignment po natin, mamayang alas 5 po ng hapon ay magmimisa ang Santo Papa kasama si Cardinal Chito Tagle sa Roma bilang pagdiriwang ng Ika-Limang taon ng pananampalatayang Kristyanismo sa Pilipinas. Assignment po natin, tutukan po natin at manood po tayo sa misang ito ng ating Santo Papa. Kung wala po sa TV, meron po sa cbcp.net o sa Vatican News. Panoorin po natin, subaybayan itong EWTN, meron po, subaybayan po natin itong misa ng Santo Papa bilang regalo sa ika-500 taon ng pananampalataya dito po sa Pilipinas. Yun po ang ating assignment. Salamat po. Salve Regina. Nostra salve, a te clamamus, exulie spiri hele, a te suspiramus, gementes et plentes, in hoc lacrimarum vale, ilus tuos, misericordias oculos, agnos converte, et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilius tende. O clemens, O pia, O dulce
takasing Nuestra, Señora, Dela, Merced. Ipanalangin mo kami Sumayin niyo ang Panginoon. at sumayin niyo Pagpalain kayo rin ng mga pangyariang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Misa natin ay alay na, humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat.